Abi na kayo ang kailangan. Ya, mama. Awan lagi na yan. Wow! Wow! Ayaw Jeannie na. Jeannie kaya. Yeah. Angela. Tapos na Gina ka brown. Katsi. Katsi. Ay, katsi na rin.
ako. Gusto mo. Kukunsin na. Nagdidilaw yung ma. Ingkong. Kawan yung maturong, ganda ka maturong.
Yan din sila ulit anak. Why? Raymond. Mama kasi. Bakit kayo? Sa wakas, narito na tayo sa pinakahuling yugto ng ating napakatinding laban. Pero base sa usap-usapan na nakabanda, tagilid ngayon dito si Charango. Pero hindi natin alam baka may hindi inaasahang pangyayari. Hindi na gumagkamay ang kapaligiran dahil sa hindi inaasahang pagkapanalo ng ating isang kalahok. Pero ang taong ito ay hindi siya magpapatinag. Malalaman natin ngayon kung gaano siya kalakas. Ang ginagawa walang iba kundi si Sirio. Alam kaya ng taong ito na gumagamit ng Olympic? Sino kaya sa dalawa ang magpapagsi? Kasama ni Sirio at ang kanyang pagkatuwa. At sa kabilang banda naman, makikita natin si Charango na walang emosyon. Tinatago niya kaya ang kanyang awa. Ganito naman natin ang itsura ko. Tara kayo! Enjoy na natin. Charango, simula na! Nagsimula na ako ang ginawa. Si Sirio ang unang sumatake. Pero bakit kaya hindi ko makakatake na yun? Nagrugit. Ang dumi. Ang base ng kanyang mga sipa. Pinabala ko talaga yung Wow. lakas. Nagrugit. Nakakatakot ko ang bakit na hindi ka na makakatake niya. Sinasadya na kanya yun. Anong problema? Nakakasunod ka ba ba? Pinabilis na sunod-sunod na sipa. Pero bakit hindi ito tumatama? Pero pinaprotect natin siya ng mga kanyang ulo. Pinanghihinahan na kayo. Bakit na yun? Kung gano'n hindi pa namin ipinupunta rin ang base sa mga mata. Hindi ka na nais. Nag-aalam ka lang ng pwede pa bang ganun pa? Ako kasi kaya sa pera. Gusto ko din yun. Meron pa Let's go. Let's go. ako pa rin naman ang mananalo sa pera. Naglilibang lang ako sa bawat kalaban. Ano nga ako? Naglilibang ako. Dahil nakakatulong na maglaban sa mga malalakas. Ganun naman na. Kaya nga pala ako sumali rito para matuto ng martial arts. Balita ko kasi Limuran mo anak pagpunas mo. ang problema lang kasi masyadong nakatapos sa laban. Ay, di. Ito ang pinag-uusapan nila. Sa palagay ko yung hirap ang dinanas nila bago makarating sa finals. Inakala ko nung una na walang magiging saysay kung magpapatuloy pa ako. Pero sa nakikita ko mukhang hindi na makaraniwan. Nakukunawaan kita. Ano kaya kung ganito na lang? Ipaparanas ko sa iyo ngayon kung ano ang tunay na martial arts. Pero kailangan mong gawin ang mga kaya mo para maglaman ibang mo ako. Ayos. Gusto ko rin yan. Mabuti kung ganun. O siya, simulan na natin.
Oo, pinapala ko kasing maging isang hero pala. Kung gano'n, gusto mo rin pala talagang maging isang hero. Pero wala Hello, naman kasi talaga King! naranasan kong pumalaban ng mga Justice Heroes, pero napakahina na nila lahat. Wala rin sa isip kong papamalaan ako pa sila isa-isa. Nakakanga na silang pakinggan pag nasa dyaryo at balita. Pero ang totoo, wala namang espesyal sa kanila. Pero nangis din akong natutuwa dahil pinaggalaban nila ang hustisya at pagtatanggol sa mga inosenteng tao. Ganun pa man, kahit magkaan sila kalalakas, dahil paano sumpot nila, hindi nila makakayang iligtas sa mundo. Para sa akin, lumalaban lang sila para sa wala. Nagdodol mo rawan! Kaya hindi ka dapat nagpapaniwala sa mga walang kwentang gano'n. Mabuhay ka lang dapat ng masaya at malaya. Teka, nainis ba kita? Nirespeto ko kasi talagang lakas mo kaya binibigyan na kita ng mukhae. Napakaganda siya. Wow! Dito kailangan wala ka na alam sa magiging isang hero. Hindi yung tama. Hayaan mong bigyan din kita ng mukhae. Kung layunin mo lang pala naman ang magiging sa pagtabagay ito wala kasi lakas na hinahanap mo. Ay, tek. Pagkatapos ko naman ang isang laban sa isang suntok lang. Hindi ko inasahan to. Gumagamit lang pala siya ng way. Pinag-uusapan na ng referees kung anong magiging hamon kay Jaco. Di kaya ito ay... Wala niyo akong paliwanag. Noong nakaraan tournament, kailangan ko nagpagkakas Isip pang mandata, Joy. na namin Akin na yun. Lagyan mo. namin pag-uwi ng aming tournament rules. Kung kaya naman, ang sino mang gumamit ng mask o anumang headgear ay talagang ipinagpapawal. Ang Tirahin. headgear
Uy, no. Ya, tidak mana? Dia kita nak nukar. Itu crowd kita ni. Kata dia apa na? Lemas na. Yo. Itu crowd nuk siya. Bigyan ah. Ay, nasi maghilot. You bake me. Hindi matulog to. Matulog siya. Matulog. One day, Selamat. Melok kayo natin. Ilot ang gaking. Ilot. Basta natin. Kasta. Si Pampers yung magkastal. Amun ka Ganyo. Kasta ka pala. Ilot. Ilot may manaking kuman. Ito king ito.
Okay naman? Buksan. Ilot ni pa namin. Asan? Tatalilotan ka na. Ito, red. Jerry, common neck na yun. Medyo... Okay nga niya, yung bombo niya po. Gusto mo? May isa pa ako. Mama, ba't may ganun ka? Paano ko lang nun, ha? Yummy! Yummy! Masa ka na dyan remote? Ang gagalok kanta. Papa, naman daw na papa, tika, nakanta. Nakanta, ah. Agree kami. Bluetooth device is ready to pair. I let it stupid. I let it stupid. And The Bluetooth device is connected successfully. The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully.
Ang pinasaya.